everyone, on today's video I'm going to show you how to make this carnation flower. So of course guys, perfect ito na pang design or pang decorate sa ating simple na cake. Ayan, so of course magmamasa tayo ng white fondant para dun sa ating pagpapatungan ng ating flowers. So, dalawang bagay ang pwede nyo gawin guys. Pwede nyo gamitin ng fondant, pero yung fondant kasi guys medyo mabigat siya ng konti. So, pwede kayong gumamit ng fondant or pwede rin kayong gumamit ng styrofoam or para siyang teardrop na styrofoam na ipapakita ko sa inyo later. So, for the meantime, imasa muna natin siya hanggang sa chewy. So ayan yung ating teardrop na styrofoam. So nabili ko yan siya guys sa stationery store, kung saan nakakabili kayo ng mga pencil, paper, mga ganun, mga craft na pwede nyong. So itutusukan nyo lang siya guys ng number 28 na na wire, flower wire. So ibaluktutin nyo muna yung pinaka niya, yung pinaka dulo niya para may hold siya doon sa may styrofoam. So then gagawa rin ako ng para ipapakita ko lang sa inyo kung paano gumawa niyan. Pero anyway, ang ginamit ko talaga for my flower ay yung styrofoam kasi mas magaan siya. So, but then, you need to tell to your client or sa nagpagawa sa inyo na styrofoam and it's not edible. So, yan. So, gumawa lang ako ng parang teardrop. Tapos, yung pinaka medyo malaki na part ay finlatin ko lang siya. So, then, gagamit tayo ng teardrop teardrop also na na cutter or any na parang sa leaf yata pwede rin, pero ito teardrop siya talaga. So ang gagamitin ko ay pang yung second na teardrop. So ipapakita ko sa inyo in a minute. So then gagamit tayo ng ating wire. Ayan yung wire. At na-fold ko na rin yung dulo. So, gumamit kayo ng pliers para i-fold. So, of course guys, ayan yung teardrop. Natin yung ating cutter. Siyempre, meron tayong edible glue at yung ating fondant or gum paste. Gum paste is more manageable sa mga toppers guys. So, yung fondant, pero pwede rin kung wala kayo, lagyan nyo lang siya ng ng powder o kaya tylose kung may tylose kayo para mas madali siyang tumigas. So syempre pag ginawa nyo yun, kailangan meron kayong powder sa inyong surface or sa inyong cutting board para hindi dumikit. So meron din tayong so yung mga gamit ko pala guys, nasa description box, gusto nyo i-check, nasa Amazon ko din binili yan. So ayan. So, basta manipis, pero wag lang masyadong manipis na manipis. So, then, kakaiba to guys kasi maraming mga gumagawa na iba yung kanilang style kung paano gumawa. So, alam ko rin kung paano gumawa yun, pero this time, iibahin ko yung style ko sa paggawa ng ng carnation flower. So, ayan. Yung pang second to the smallest ang ginamit ko. So, ayan. So, keep on watching guys.
that's all for today's video, guys. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Comment down below sa aking channels, and check my Instagram also, guys, my Facebook page, para ma-notify kayo sa mga new upload ko. I-bell nyo na rin. Thank you and God bless us all. Thank you, guys. Bye.